Hi, busy. I did it my way. This is me. Kami dito sa Flordell Nurseries. Nakumpara namin ni Banana dito. Hello! What's up? Bakit Mga ka na? higala! Mayong udto, mga kahigala. Aalis kami ngayon mga kahigala saglit ni Banana. Pupunta kami sa Checkers kasi bibili kami ng mga sangkap para sa aking ginataang munggo. Kay bukas is magluluto ako. Kay pupunta sila dito, dalawa kong friend na Pinay. So matutuloy na talaga sila pupunta dito. So yun, magkainan kami. And then, bibili din ako ng cake at soft drinks. Today is walang pasok si Banana kay holiday. Nakabili na kami mga kahigala, so magbayad na kami. Ito ang pinabili namin, oh. The next day. Di na ako bumalik sa inyo kahapon kay wala kaming kaganapan ni Banana. Dito lang kami sa bahay ni Banana, no? Ngayon is another day na naman mga kahigala. Nagluto na ako ng ginataang munggo. Nag-wait na lang ako sa kanila na pupunta dito. Ito na ang munggo. At ito din yung cake na binili ko kahapon. Nandito na sila mga kahigala, oh. May 55 grams. 23 grams Busy. ang gawa ko niyan eh. Busy sila sa pag, Pero kung, usak-usak ba? Pero kung, Oo. siyempre pangkain lang naman. Gumawa ng pandesal si Ate Gina, oh. Pero yung pang beta ng kapatid ko, 29 grams lang. 29? Ay, hindi naman. Magluto pa kami mga kahigala, kaya busy pa, no, ang show. God receive in His name, pray. Amen. Thank you. Amen. Ito na yung food namin. Higala, bulalo, pandesal, cake, rice, paksiw, and then yung munggo at squid na adobo. Para akong kambing na ihaw. Hindi na ako makahinga sa kabusog mga kahigala. Sobrang itim ko. Talaga? May cake pa sa ano, pandesal. Nabusog Ay, na mga higala. Hi, busy. Naluya na may mga higala kasi busog-lusog. Tanday ko. Nasa garage kami kumain mga kahigala kaya walang space doon sa loob. Kaya yung sabi ko, kung nakahanap Maliit lang ang bahay. ka ng mag-massage ka. Hoy, Day! Para may trabaho tayo. Magkano yung booth na... Depende sa laki. Per square meter. Chika-chika pa sila. Pero Oh. magkano yung square meter doon? Kalimutan ko na. Magkano. Thank you sa ulitin. Thank you. Higala. Thank you, Madam Lori. Bye. Bye. Sundo na. Umalis na sila. Checkers side. And then the main road. Drive safe. Bye. Bye! So yun na nga mga kahigala, no? Umalis na sila. Sorry is hindi ako nakakuha ng mga video, no? Na kumakain kami. And then nagchika-chika din. So yun, walang time. Mag 5 o'clock na dito sa hapon. So taod-taod is uuwi na si Banana. 2 PM na ngayon mga kahigala. It's Saturday na naman. Si Banana is half day lang basta Saturday. So ngayon is sobrang nabusog kami. Kay kagabi nagluto ako ng pork na may rice. Tapos kumain din kami ng dinner, then may tira. Yun na lang ang kinain namin ngayon na lunch. Lunch namin today. Can you see? And my dinner tonight. Tingin-tingin lang kami ngayon sa mga paligid ba mga kahigala kay para hindi ma-bored sa loob ng bahay. Pupunta kami ngayon sa mga balitaan o isda ba. Kasi yung pinuntahan namin ng mga Pinay ba, ng friend ko dito is medyo may kamahalan, no? Wala kasing same sa Somerset West na may magtitinda sa road ba. Psst! Nagwapo dyan yung banda ba?
trouble here, and every highway. Oh, much more than this. I did it my way. Go away. The Harbor Master. Yes, dito kami first nag-meet ni Ate Gina. Now then, let's go to the Fresh Fish on Circular Drive. Nandito kami sa Fresh Fish on Circular. Nagtanong si Banana doon kung mayroon ba. Kung hindi ba mahal. Nakabili kami ng isang isda lang kay bugat sa bulsa. Dumaan kami dito sa Flordale Nurseries, mga kahigala. Titignan namin kung may ano ba, pating sowel. The Rose Garden. May restaurant dito. Titignan natin sa loob, mga kahigala, kung maganda ba. Kung may puting sowel ba din. Kasi kung mayroon, bibili tayo. Hey, Banana! Tignan natin ang mga bulaklak dito, mga kahigala, no? Kung mahal ba? Magkano ang presyo? May kamahalan. So ito lang ang binili namin, mga kahigala. Bato, juta o kawajan pang tukod. Bisaya pa more. Bumili din ako ng 3 pot. Pang dagdag ba? Good job, mahal. Pauwi na kami, mga kahigala, pero dadaan muna kami sa KFC. Bibili muna kami ng ice cream. Kay She's noisy, isn't she? kay Uhaw. Close ang KFC, mga kahigala, so try namin dito sa Burger King. Oh, diba? This is me. Ito lang ang aming in-order, mga kahigala. O, chocolate flavor sa akin. Kay Banana is caramel. Inside the Burger King. Di na busy kasi hapon na. Mag-close na yata sila taod-taod. May dubuleng ang atong baba. Masarap, mga kahigala. Gusto ko ang timpla. Si Banana, tignan nyo. Itilap. Ilay dira. Pailan ako sa mutila. Kung sa Somerset West pa itong mga kahigala, no? 3 ganito is 80 rand. Pero dito, isa lang 77 rand. Pati ganito, mga kahigala, oh, binibili. Walang ganito. Di, same sa atin sa Pinas na makita lang sa daan. And then yung pating sowel nila dito is tag 29 rand. Pero sa Somerset West is tag 22 rand lang to. And then dito yung pot nila is tag 7 rand. Pero doon sa Somerset West is tag 5 rand lang. Oh, di ba? Pak ganern. Nasa kwarto ako, mga kahigala. Si Banana is nandun nag-shower, no? Ako nag-shower na kanina. So, yun, while nagmuni-muni ako dito is nag-inom-inom ako ng beer. Ang partner is Doritos. Yan. Nalasing na ako. Natapos ko na yung giinom na ako na beer, then yung gipulutan na ako na Doritos. So yun na nga, mga kahigala, no? Mag 7 o'clock pa dito sa gabi. And then maaga kami nakahiga dito sa aming higaan. The next morning. Katatapos ko palang naligo, mga kahigala. Kaninang umaga is nagluto ako ng curry chicken ba. Of course, ang partner is rice para baunin ni Banana. Kasi ako ngayon walang trabaho bukas na, no? Nakatulog kami ng maaga ni Banana, and then, di ba, nag-inom-inom din ako ng beer kagabi.
So yun, arang lami ang tog. Maghugas ako ngayon tagtaod mga kahigala no sa aking mga hugasot arang daghan na. You know, arang daghan na jud mga kahigala. Di ba dag smile. But before that mga kahigala, mai-share ako sa inyo kaunti ba. Nakumpara namin ni Banana dito sa Port Elizabeth. Ang mga bilihin dito is medyo may kamahalan no kaysa Somerset West. Siguro mga tao dito is mayayaman or ano ba? Di ko alam. So yun lang mga kahigala. Ang masishare namin ni Banana, ang lagi niyong tadaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye mga higala.